O si Bahay Cabalen niya, kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito nga kami sa day house dito sa Bamban. So saktong-sakto guys, naka-staycation kami. And good thing guys, kung gusto nyong magsanggipsal na hindi na pwedeng lumabas ng bahay. So kayang-kaya yan ng Samgyup sa bahay dito sa Nilabastagan branch nila sa may San Fernando. Yun guys, no, pinadalan tayo ng Samgyupsal set. And then gandaan niya guys is pinadalan nila yung lutuan. And siya, pakita ko. So nung pinadala nila guys, kasama ng lutuan, ito siya. And then syempre yung Samgyupsal set. So may pork sila, may beef, bulgogi, tapos spicy beef. And then syempre guys yung potato marbles. So may kimchi guys, syempre yung cheese, yung pinaka samjang. And then may gravy din kung trip nyong isawsaw sa gravy yung mga meat natin. And then yung salad natin guys. And then yung Korean egg, braised tofu, and then yung cucumber, and then syempre yung pinaka lettuce natin. And then may kasama din siyang pinaka rice. So yun guys, no, later ipupod review na natin siya. So magluluto muna ako. So ito yung pinaka pork nila guys. So iluluto na natin sila lahat. So yung pinaka beef, kabilang side naman yung beef. And then later guys, food review natin sila. Ay. So ito yung pinaka bulgogi nila guys. Ako bulgogi lovers ako. Sa lahat ng mga Korean foods, yung pinaka gusto ko yung bulgogi. And syempre yung japchae nila guys. Yun. And then next, itong spicy beef nila. Lagyan natin dito. Dagdagan natin yung pinaka beef bulgogi guys. So ayun na Cabalen, habang niluluto natin yung mga sanggipsal natin. So sabihin ko muna may information kung gusto nyo mag sanggipsal sa bahay. Yun guys, no, perfect na perfect talaga. Hindi mo na kailangan pumunta sa mga Korean restaurant para makatikim ng mga sanggipsal. So kung nagki-crave kayo ng mga sanggipsal guys, perfect na perfect yung sanggipsal sa bahay. Sinasabi ko nga. So may different flavors na rin sila. So may mga marinated, and then may plain pork, ay plain meat sila. So may beef and pork. So yung available nila, sanggipsal packages, flavored meats, premium pork and beef, authentic sauces, side dishes. Yun guys, no, kasama na nga yung mga napakarami ng mga side dishes nila. So may hot pot packages din sila. So may available din silang seafood sa, and then chicken wings, Maki Rolls, and then variety of drinks. And then guys, syempre sa lahat ng Cabalen natin dyan na nagka-crave ng sanggipsal, pwede kayong mag-dine in sa mismong branch nila sa Nilabastagan. So yung pinaka mismong location niya is Pampanga branch, located at the Orchard, Barangay Nilabastagan, San Fernando, Pampanga. So yun guys, kung gusto nyo namang mag-dine in, yun nga sabi ko kanina, sa mismong Pampanga branch nila. And then syempre kung mag-order kayo mismo sa mismong bahay, so sabihin nyo lang guys yung pinaka mismong code natin. So Exploring Pampanga guys, lahat kayo guys, lahat ng followers and subscribers natin makaka-less ng 5%. Basta sabihin nyo sa kanila na nakita nyo yung pinaka vlog natin sa Exploring Pampanga. Kain na tayo, let's G! So yun guys, lalagay na natin itong pinaka Korean egg natin. Ito siya. So lalagay ko muna sa ilalim itong chopsticks. So papakita ko sa inyo guys. And then guys, next natin itong pinaka cheese. Nice. So yun Cabalen, bali titikman na natin yung sanggipsal ng Samgyup sa bahay. So unahin ko na yung syempre yung spicy guys. So ito yung mga marinated nila. After ng spicy, try natin yung mismong bulgogi nila. So lagyan natin siya ng bawang. Yun. And then ito yung pinaka samjang natin guys. Look. Napakasarap nung spicy beef nila guys, no.
Actually, hindi siya gano'n na spicy. Kaya mo naman yung pagka-spicy niya. And then kaganda niya guys, hindi matataba yung mga meat nila. Like kung magtitignan mo yung mismong pork and beef talaga nila na hindi marinated. Good quality yung gamit nilang meat. Next natin ito try guys. Ito nga bulgogi nila. Talagyan natin siya ng lettuce. And syempre guys, i-dip muna natin siya sa mismong samgyang. Same din siya, so guys, napakasarap. Lasang-lasa mo yung pinaka-flavor niya. Yung pagka-marinated niya nandun. And then napaka-thin nung pinaka-cut talaga ng meat. Napakasarap sa bibig, hindi siya nakakasuya kasi hindi siya oily. So yun guys, next natin titikman yung pinaka-plain meat nila. So this time, ito yung pinaka-pork nila. So i-dip natin siya sa mismong cheese. Oh. Ang sarap talaga nung pinaka-meat nila guys. So next natin yung pinaka-beef. Try naman natin siyang i-dip dito sa gravy. So yun guys, no, kung trip nyo mag-dip sa mismong cheese and then gravy, pwede. Papadalan naman nila kayo ng ng dalawang yan sa side dishes nyo. Sobrang sarap talaga guys. Nice. So yun guys, no, next natin titikman yung mga side dishes nila. So ito yung pinaka-kimchi. So ito siya, papagito ko. Napakasarap ng kimchi nila guys. Actually hindi ako kimchi lover, pero may hinahanap ako ng pinakalasang kimchi na sobrang hanghang, tapos sakto lang yung medyo pagkaalat niya. So ito guys, perfect na perfect sa akin. So pasok sa panlasa ko. The best tong pinaka-kimchi nila. So ito yung next natin tikman yung braised tofu nila. Ang sarap ng pinaka-sauce niya. Hindi ko lang alam kung ano yung tawag dito, pero medyo manamis-namis siya. Nice. And then kung mahilig kayo sa mga vegetables guys, meron din silang available dito. So yung Cabalen, no, try muna natin silang may kanin. So ito yung bulgogi. Actually yung bulgogi talaga may kasama ng rice. Yung Korean egg guys, ito siya. Ang sarap ng pinaka Korean egg nila, Cabalen, bali. Kung matitikman mo siya, napaka milky niya. So para sa akin may pagkalasa sa leche flan, pero andun pa rin talaga yung lasa ng egg. And then syempre may vegetable siya. Ang sarap niya lalo na nung nagme-melt siya sa bibig mo. The best. Para talaga siyang leche flan. So yun, Cabalen, hanggang dito na lang. Order na kayo sa Samgyup sa Bahay. So napaka-perfect ng pag-dine nyo sa bahay. So hindi nyo na kailangan pumunta ng mga Korean restaurants para makatikim nga ng ganitong klaseng mga samgyupsal. So napaka-sarap. And then yung gamit nilang meat talaga na premium meat. And then syempre yung marinated meat nila, napakasarap. Lalo na yung spicy beef nila, and then yung bulgogi. And then lahat ng side dishes nila guys, legit. And then yung pinaka-staff nila, yung nagatid, yung nag-deliver ng mga gamit, tsaka itong samgyupsal set guys. Napakabait ni Kuya. Thumbs up ako guys. And then ang dali nilang kausapin, so i-chat nyo lang sila. Lalagay ko dito yung contact number nila guys, no, kung gusto nyo magpa-deliver, or kung gusto nyo mag-dine in guys, punta kayo sa The Orchard sa Talabastagan, San Fernando, Pampanga. So open na open yung mismong store nila doon para makapag-dine in, para tikman nyo yung napakasarap na samgyupsal ng Samgyup sa Bahay guys. Yung guys, no, bali sabihin nyo lang yung Exploring Pampanga kung magda-dine in kayo at mag-order kayo sa bahay. So yun, napakasarap sa feeling na hindi mo naman kailangan pumunta sa
labas. So nasa bahay ka lang, makapagsanggipsal ka na. Lalong-lalo na guys, no, na pandemic. So napaka selan sa mga ibang restaurant. And then syempre sa kaligtasan din natin. Kung ngayon yung lumabas, so kasama yung family nyo at mga barkada nyo guys, pwede kayo magpa-deliver sa Samgyup sa bahay guys. Perfect na perfect, kumpleto yung gamit. And then napakasarap ng sanggipsal nila. And then syempre especially pati mga side dishes. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and then click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then guys, share nyo na rin tong video to para malaman nung mga followers and subscribers natin na may less 5% kayo kapag sinabi yung explore ng Pampanga sa Samgyup sa bahay. Thank you! Hindi mo na kailangan pumunta sa mamahaling restaurant para ma-experience mo yung best Samgyup. Approve.